Hello mga kamamshi! In today's video, isi-share ko po sa inyo how to create a simple landing page using WordPress. Plus, of course, I'll teach you how to process an order on Fiverr. Dahil marami tayong mga kamamshi ang interesado ng matutunan ang Fiverr at of course, they wanna see how to have an actual work na galing mismo sa mga clients. Kaya ginawa natin siya ng video para magkaroon na rin kayo ng idea. At kung interesado po kayong matutunan yan, make sure to watch the whole video, mag-click na po ng subscribe button at ng notification bell para mag-guide ko kayo at maging updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. Kaya kung ready na po kayo, magsisimula na tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga bago lang, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa channel natin, nag-share tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, interviews at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. And as I said, today's video is about how to create a simple landing page using WordPress. Kasi karaniwang task ko sa Fiverr is about ActiveCampaign. And mako-cover na rin natin yan actually kasi magkikreate tayo ng landing page sa WordPress site ni client and then we will also integrate or i-connect natin siya sa ActiveCampaign. So it's like hitting 3 birds at 1 stone. Ayan na naman tayo sa 3 birds na yun. Okay. Mga gusto naman pong matutunan palalo ang Fiverr na isang online job site na maaari nyo rin pong gamitin or simulan para makapag-online job ko kayo. Ano ba yan? So if you're interested to know more about Fiverr, marami po tayong videos na nagawa na dito sa channel natin. Ilalagay ko po yung link ng ating playlist na maaari nyo pong panoorin at sundan para ma-walk through ko kayo sa Fiverr. Alright. So, lipat na po tayo sa computer ko para makita nyo yung actual work natin on how we can create a landing page with WordPress, with ActiveCampaign, at kung paano ko rin po ipaprocess yung order sa Fiverr. Alright, so as you can see, nandito na po, ito na po yung sample landing page na actually ako rin ang gumawa. And gusto ni client, gumawa pa ako ng isa pa. At ito yung nagawa ko. Ito rin yung halos magiging guide ko dun sa WordPress ni client. Okay? So, itong nakikita nyo sa taas na to, ito yung header na ginawa ko. Provided na ni clients yung mga pictures niyan at yung mga text na nakikita nyo at even yung mga email content na ipapadala sa ActiveCampaign or yung isa-setup natin sa email series ni client ay provided na rin po niya. So, sa mga nagtatanong, Ma'am, provided po ba ni client yung mga emails or ako ba ang gumagawa? Hindi po ako gumagawa ng email content. Ayan, hindi na normally, pero talagang hindi ko ako gumagawa. Kasi, ang sinasabi ko sa client, yun ang pinaka hindi ko parang forte, pero ako na ang bahala sa lahat. Kung pag-provide lang niya sa akin yung email content, I'll take care of the rest. Okay? So, ganun ako ganun ako positive. Ganun. Kasi kumbaga, ang pinaka gusto kong gawin is yung parang kung paano ko i-build yung automation niya, paano ko i-connect sa website niya, ganyan, paano ko patatakbuhin. So, yun, ako na bahala dun. Bigay lang niya sa akin yung content, yung information, at yung idea yung goal niya kung ano yung gusto niya mangyari dun sa kanyang email automation. Anyway, ang idea nito is once somebody sign up dito sa opt-in form or sign up form, ay makukonect siya dun sa email automation na sinetup ko na sa ActiveCampaign. Okay? Okay, so balikan muna natin yung message ni client. Okay, so ang in-order sa akin ni client is 2 landing page na isi-setup ko sa kanyang WordPress website at i-connect sa ActiveCampaign. So, meron na akong naunang ginawa sa WordPress. Kaya lang, hindi ko siya maaaring kopyahin. I try to find a way na makopy ko na lang yung mismong ginawa ko para i-edit ko na lang. Kaya lang, dun sa kanyang WordPress website, gumagamit siya ng plugin na tinatawag na Elementor. Ayan. In-install yan ng client. Kumbaga, nandyan na siya lahat. Binigay na lang niya sa akin yung access ng kanyang WordPress at
minamaximize ko na lang kung ano yung meron na siya sa WordPress. So, hindi na ako nag-install ng kung ano-ano pa. So, yung Elementor, since may idea na ako kung paano siya gamitin, dahil dun sa ibang video natin, pinakita ko rin how to process order dun sa isang client using Elementor. Kaya kahit paano, may idea na ako. Dito sa order ni client, ayan, provided na yung mga head, ayan, yung image, ayan. Tapos, ito yung Word document ng mga emails na gagamitin ko at yung ibang text, okay? Ayan, so nasa kabilang screen ko. Ayan, so ito yung mga gagamitin ko, ayan. So, meron na akong template din na na-prepare dun sa kanyang Active Campaign. Na ipapakita ko rin sa inyo later. Ang ginagawa ko para mas madali ko mailagay sa WordPress ni client, yung kumaga, etong part na to, ang ginagawa ko na lang is pumupunta ako sa Canva at dun ko siya ginagawa. Ayan. So, meron na akong mga nauna. Ang ginagawa ko is kinakopy ko na lang yung nauna ko tapos ine-edit ko para mailagay ko yung gusto niyang design. Ayan. Kung gusto niyo po matutunan pa yung tungkol sa Canva, meron tayong video dito for a walkthrough on how to create designs using Canva. Okay. So, libre lang naman po ang Canva. Pwede niyo na po siyang simulan, pag-aralan at maaari niyo rin po siyang gawa ng gig for Fiverr. Okay? Let's go to Active Campaign. Ito. Ang gagawin ko is magki-create muna ako ng list kasi importante yan. We have to create list and then we design on Canva. The landing page in WordPress. Creating the email automation in Active Campaign. So, yun po yung major. And then, kung isasama ko yung panglima, yun na yung how to process the order on Fiverr. So, let's go to Active Campaign and we will create the list. Ayan. So, let's click on list. Kung gusto niyo po ng complete walkthrough or kung gusto niyo po malaman or matutunan pa yung Active Campaign, meron po tayong video over here and of course sa description box, tutorial na maaari nyong sundan to learn more about Active Campaign. Okay? But if you want another video about that, kasi ito po talaga yung ginagawa ko, yung Active Campaign, make sure to comment po dyan sa ating description box. Sa comment section. More Active Campaign tutorial. Para alam ko na gusto niyo pa po ng series nito. Ayan. So, meron na akong nauna. Ito yung kanina. So, ito, pwede ko siyang i-copy, tas i-edit ko na lang. Hindi, ano ba yung title kanina? Gusto? AML. Ayan. So, ayan na yung list. Now, let's go to Canva. Ayan. So, ito na yung parang, meron na akong naumpisahan kasi. So, kinakopy ko na lang din siya, tapos i-edit ko. So, kailangan ko munang i-download yung design na gusto ni client. So, nandun kasi siya sa Word. Fortunately, pwede siyang ma-save as picture. Ayan. Tapos, i-upload na natin. So, ang gagawin na natin is, ilalagay na natin siya dito. Tanggalin ko muna itong isa. Control Z. Wait, gumagana dito yung ibang mga shortcuts ha. Just so you know. Ayan. Tapos yung text, kukopyahin ko lang sa Word. Puro copy, no? Ayan. Control V as in paste. Ewan kong Control V, bakit V kung paste? Alright, so ayan. So, ito, pwede ko na siyang i-download at gamitin para mailagay na natin siya sa WordPress. Alright, so since nakapag-create na tayo ng kanyang header for the landing page, let's go to WordPress. Okay, so yan, magbi-build na po tayo ng landing page. Okay, let's click on Add New. Ayan, so ito na yon. Dito na natin gagawin yung pinaka-title muna niya. Yan lang muna yung ginawa kong title. Tapos, ang gagawin ko is pupuksan ko yung nauna kong ginawa for reference para mas madali. Yan. Kaya ako kailangan i-save to para makakagawa ako ng link. Save draft. Ayan na, nakita nyo itong link na to. Ito yung kailangan ko. Pwede siyang i-edit kasi di ba ang gusto ni client dito, sabi niya, gawan ko ng landing page ito. So, pag clinic mo kasi to, wala pa kaninang lumalabas, parang error. Ngayon, gagawan ko na siya. Okay, ito yung reference ko. Okay, yan. Ito yung actual Elementor plugin kung saan ko ginagawa yung landing page. So, let's go here. And let's go here na naman. Okay.
itong image. Itadrag mo siya papunta dyan. Yan. Tapos, choose your image. So, tapos, i-upload ko muna. So, kung sa tingin nyo medyo mabilis, pwede nyo i-pause, back nyo lang ng konti ha, para masundan nyo. Okay, yan na yun. Tapos, pag click mo, magkakaroon ng check. So, insert media lang. Ayan na siya. O, di ba mas madali kung Canva? Kasi pag minano-mano ko yan dito, abutin tayo ng years. Kasi nang tinry ko talagang tagal, ang hirap. So, pwede ko i-customize yung size niya. Full na yung pipiliin ko. Ayan. Tapos, ngayon, gagawan ko na ng form. Ayun. Okay. So, dadrag ko rin siya papunta rito. Ayan. Tapos, ang kailangan ko lang dito is yung kanyang email at name. Magamit ba kayo ng tab sa keyboard nyo? Yung ganun, para madali. Para ganun, pak. O, diba? Yan, mas madali. Label. Hindi ko kailangan ng label. Tanggalin mo na yan. Ay, mali pala. Dito pala sa placeholder. Sorry naman. Dito pala yung first name. Ayan. First name. Ayun o. Dumaba siya dito. Nakita nyo? So, tatanggalin ko pala yung label. Tapos, sa email, ganun din. Punta tayo kay email. Click. Tapos, tanggalin si label. Ayan. Tapos, email. Okay na. Message, hindi ko rin kailangan. So, delete ko na yun. Okay. Tapos, yung button, yung button dito, ayan, submit button, click. Ito na yung babaguhin ko. So, punta tayo dito. Gamitin ko muna yung click here to download slides. So, text. Ayan. Okay, so dito ang gagamitin natin is click here to download slides. Ayan, yun na yung magiging button nito. Yung name ng button. Okay, tapos 50% lang yung gagamitin ko. Ayan, tapos ito. Tapos, yung select icon, ito na lang, hanap tayo ng maganda. Ito yan ha, yung nakikita nyo dito, ayan o. So, tingnan natin. Ang submit button niya dito is icon spacing 6. Okay. Angle double down. So, let's go. Column width pala ay 100%. Tapos, medium. Ayan na. Okay. Tapos, icon double down. Ayun. Okay. Tapos, nasa right. After. Ito, ililipat ko sa kanan. Okay. Ako na kasi mismo nag-set niya nung una, kaya ginagaya ko na lang kasi hindi ko naman natatandaan lahat. Anyway, so yan. Dito na yung part na i-integrate ko na si Elementor form, itong form na ginagawa natin, yung landing page, sa active campaign na isa-set up natin. Okay, so, mano-mano ang gagawin ko. Although, naka-integrate na talaga in general si WordPress ni client Active Campaign. I just have to make sure na itong landing page ay talagang magko-connect or mag-integrate sa email series na isa-set up din natin. So, ang kailangan ko dito is yung Active Campaign. Ayan. At redirect. Tapos, pagpunta ko kay redirect, eto, kukopyahin ko yung thank you page na ako din ang nag-set up before. Yung parang, pag nag-sign up siya ng form, para ma-redirect siya dun sa isang simpleng thank you page na ginawa ko. Ayan, thank you for downloading. Tapos, click on Active Campaign. Ito na yung API key at URL ni client. Ayan, kung default. Ayan na. Pero, custom ang gagamitin ko. Copyhin ko na lang. Ganun din naman. Kesa pumunta pa ako kay Active Campaign. Ayan. Pero meron tayong tutorial about Active Campaign na kung saan pinapakita ko kung saan siya makukuha yung API key at API URL ng Active Campaign client. So, make sure to watch that. Okay? So, list. Ito yung sinetup nating unang-una. At ito ay AML list. Okay? Tapos, field mapping. Ima-match mo lang siya. So, field number 2 yung dito kasi. Ito, Ito, item number 2 is for email. Item number 1 is for the name. Diba? So, dito, sa field mapping na tinatawag, siset mo lang siya para magmamatch yung form. Ito, yung bawat, tuturo na naman ako yung first name para magmamatch siya dito. Kung so far nagugustuhan nyo, make sure to click the like button. Kung meron kayong tanong, i-comment nyo agad dito sa video natin para masagot ko kayo isa-isa. Okay, so ano ba? Additional options. Sige natin. Form ID number 6. Ayun, ito pa pala.
So, dapat pala 5 yung gagawin natin. We have to go back to active campaign to create the form. Okay, so kanina 4 lang yung sinabi ko. Dinagdag ko yung di ba, yung pag-process ng order. So, dapat pala 5. Kasi kailangan ko muna po pala mag-create ng form. So, pasensya na po kung nakalimutan natin yung part na yan. So, let's click on Active Campaign. Click on Forms. Ito yung connected to sa isang landing page. So, magka-copy lang naman ako dyan. Duplicate. Yan. So far, sana nasusundan niyo po ha. Copy. Ayan na siya. Tapos, i-edit ko lang din para maging setup siya for AML. Okay. So, punta na nga sa taas. Ayan. So, sa actual landing page mismo, hindi ito yung makikita ni client. Instead, yung Elementor. Yun yung ginagawa natin. Yun yung parang pinaka-frontliner. Iko-connect lang siya dito sa form na to. Okay? Pero, kailangan ko munang i-edit yung kanyang parang opt-in email. Parang confirmation email. So, dito yun. Yan. I-click muna natin yung AML list. Tapos, yung gear na to, kasi ito yung list na kinulate natin. Parang mag-uusap na si Active Campaign at Elementor, di ba? So, kailangan, meron ding confirmation email. Ito yung, once na nag-sign up si client dun sa kanyang sign up form, meron siya matatanggap na email sa kanyang inbox. Ito yun. So, kailangan, mag-confirm muna si contact para bago siya makapasok sa email series ng Active Campaign. Okay? So, kailangan, pumayag muna siya na, okay, sige, padala niyo ako ng mga emails. Alright, so, integrate pala, integrate. Yan. Hindi pa yan agad-agad gagana, so we have to go back, edit. Tapos, dito sa taas, makita niyo yung number 8. Yun yung kailangan natin, 8. So, balik tayo kay Elementor. Tapos, ayan, okay. Tapos, dito sa ibaba, makita niyo yung additional options, diba? So, bumalik na tayo. Ilalagay ko si form number 8. As in, 8 lang talaga. Para sasabihin ni Elementor, ang kailangan ko pong form ay yung form number 8. Doon po ako kukonek. Ayan na. Tapos, hindi pa to talaga tapos. Kasi nakita nyo may malaking space in between. Diba? Dapat medyo nakadikit siya. So, gagawin natin dito sa may bandang kanan. Idadrag ko siya sa ilalim ni image. Ay, bumalik. Ayan. O, nakita nyo, di ba? Medyo magdikit na siya. Tapos, ito, lalagyan ko ng, pwede ko lagyan ng spacer. Click muna natin. Balik tayo. Ayan yung spacer. Pwede ko siyang ilagay in between the image and the form para medyo may konting space. Pwede liitan, lakihan. Ayan. Alright. So, that's it. So, ipapublish ko lang siya muna. Ayan, publish. Have a look. Sabi niya, have a look. So, ayan na siya. Yan na yung simpleng landing page na ginawa natin using Elementor at WordPress. Ngayon ay pupunta na tayo kay Active Campaign. Okay? Para magawa naman yung kanya email series. Now, let's go to Active Campaign. Click on Automations. Tapos, ito yung automation na nakasetup para sa ibang landing page niya. So, pwede ko siyang i-copy na lang din. Tapos, i-edit ko. Pero, or, mas maganda siguro mag-start na lang from scratch. Scratch. Para alam mo kung paano mo siya. Kumbaga, ikaw yung mismo mag-design automation. So, let me just go back to the sample automation. So, subscribes to list and AMN. So far, sana po i-hit nyo yung like button kung nagugustuhan nyo yung mga natututunan nyo or napapanood nyo. Otherwise, please send a comment. Let me know kung ano inyong mga concerns at tanong. Okay? Nalalagyan ko muna to ng title para alam ko. Yan, huwag nyo kakalimutan yan. Lalo na kung marami ng automation si client, baka malito kayo kung nasaan na ba kayo. So, naka-inactive pa siya. Then, we have to send an email. Ito na yung makikreate na tayo ng email. Alright, so ito na yung email ni client. Lagay ko lang dito. Tapos, meron na akong pre-made template na ginawa. So, pwede ko nang kunin na lang yun kasi edit ko. Ayan, use this template. Tapos, subject. Ayan. Tapos, sabi dito, meron ng first name. Dito, after yung subject. So, i-call ko lang siya. Ito, nakita niyo yung maliit na tao na anino. Ayan, first name, save, and then close. Yan na yun. Tapos, continue. So, minsan may, walang space. So, make sure may space siya. Space siya. Ayan.
So, babaguhin ko na lang yung text based dun sa gusto ni client. Ayan. Ayan, okay. Meron na. Double check nyo lang din yung ibang information. Baka mamaya napalitan yung from name ng inyong pangalan kasi nangyayari yun. Okay, tapos pwede nyo i-desktop preview na agad para alam nyo sa actual email at ganito naman sa mobile. Ganyan na magiging itsura kapag sa mobile ina-access ng nag-sign up ng mga contacts. Okay, tapos hit next. Tapos na kayo and finish. Save. Okay, so yun na yung day 1. Ang ibig sabihin niya, kapag nag-subscribe sila sa list, nag-confirm, immediately makaka-receive sila ng email 1 kasi wala akong wait time na nilagay. Pero doon sa susunod na email 2, kailangan ko na maglagay ng wait time. Let's say 24 hours bago nila ma-receive yung susunod na email. 1 day. Ayan. Let's go to the second email. Create a new email. Pwede rin kayo mag-set ng kung anong oras. Okay? I-explore nyo lang po yan. So, after this, mag-ano na tayo, mag-test email, test sign up na tayo. At kapag nag-work na yon, video ko na for update and then send to client. Kung hindi nyo masyadong nasusundan pa yung mga sinabi ko, explore nyo lang po ito dito sa side na to. Ayan. Kasi meron namang free trial ang Active Campaign na pwede nyo pag-practicean. Okay? Ayan. So, ito na po yun. I-active ko na lang siya para ready na. So, ang gagawin ko ngayon is pupunta na tayo kay landing page para ma-test. Oh, di ba nung ni-refresh natin, ayan na, ito na yung landing page ko. Okay, so magte-test sign up na tayo. So, waiting na lang ako. Ito yun, oh. Sa mga susunod na emails, kasi di ba per day yung marireceive. So, since nag-work naman na yung umpisa, mula sa landing page hanggang sa Active Campaign email series, wala na rin magiging problema pa dun sa mga susunod. Ayun. So, let's go to Fiverr para i-update. Normally, ginagawa ko, nag-screenshot ako para alam na agad ni client kung ano yung nagawa ko. Ayan. Ngayon, send ko to as update to client. Ngayon, kung meron siyang gustong pabago, babalikan ko na lang yung Elementor, tapos edit na lang. Punta ako yung order page. Ayan. Tapos, i-deliver ko na agad yung order. So, as you can see, there's still 7 days wait time kung kailan ko pwedeng ipadala yung order. Pero since gusto ni client, mapadala ko na ng agad ngayon, yung Saturday, pinrocess ko na. So, hindi na lang ako nag-add ng parang extra service para sa kanya para maging urgent yung result ng work niya. Parang gift na lang yun kasi ang gusto ko nga is mapasaya yung client. So, dito, di-deliver ko pre-order. Ayan. Upload work. Okay, so, update ko na sa client. Ayan, so, nagsisend lang po ako ng updates kasi dinideliver ko na po yung order ni client. Ayan na. Deliver work. Alright, so ayun, na-deliver ko na po yung order sa client. So sana po ay nagustuhan nyo yung ating video for tonight. In the meantime, ito po yung mga suggested videos natin dito sa channel na dapat nyo rin pong panoorin. And again, thanks everyone for watching. Magkita-kita tayo po ulit sa mga susunod na videos natin. And have a great night! Bye!